umaga sa atin lahat. Narito kami ngayon sa Pangkaunlaran Development Association Incorporated. Ipakita namin kung paano kami gagawa ng organic fertilizer production. Subali, naririto sa likuran ko yung mga gagamitin namin raw materials. Yan yung mga raw materials na galing sa mga leaves, galing sa mga banana stalks, mga kakawati at iba pa. At nandyan din sa tabi yung chicken manure. At yung iba pa ay ginagather namin sa paligid. Subali, sa pagkakataon ngayon, kasalukuyan kaming gumagawa ng aming organic sa pamagitan ng paggawa ng ganyan. Nandito, ongoing process. Nandun sa likod yung shredder namin. At patuloy kaming gumagawa hanggang ngayon. Subali, ang organic fertilizer production ay napakabuting proseso, pamamaraan para mapabuti ang sistema ng paggawa ng mga farmers sa kanilang production. Kasi ang organic fertilizer ay na-preserve niya yung moisture ng lupa. At ito ay friendly pa siya. Walang dapat na ipangamba dahil ito ay gawa ng natural na proseso. So, bali ngayon, maganda ito kung sa palagay natin naman ay mahirap yung marketing. Mabilis lang kami kasi meron kami mga committees na may marketing, meron production committee. Dito sa organic fertilizer production namin, hindi kami gaanong nahihirapan kung paano kami gumawa ng mga organic fertilizer kasi narito sa pidai farm namin ang mga raw materials. Nakikita po naman natin, nandyan sa kapaligiran yung mga workers namin, sila yung kasalukuyan na kumukuha ng mga gagamitin. At yung shredder, nandun sa likod, yung from that raw materials na inaano dito, yun yung sineshred muli para magiging fine siya. So, ang isa pa, ang proseso namin kung bakit kami magkakaroon ng mga raw materials, nakikita nyo naman yung mga chicken manures namin, yan ay nanggagaling mismo sa mga members namin ng pangkaunlaran. Ito ay sa pamamagitan ng yung kanilang mga pagkakautang, mga loans noon, mga old loans, ay yun yung binibigay nila. Then, ileles namin sa kanilang pagkakautang. So, hindi kami nahihirapan sa marketing dahil tulong-tulong kami. Nakikita nyo naman, kahit puro kababaihan lang yung kumikilos. So, maganda talaga yung flow ng paggawaan namin dito. At talagang nagpapasalamat kami sa ISU, sa DA Bar, Department of Agriculture Research, sa kanilang programa, proyekto na bilang partner namin. Sila talaga yung mapalad kami dahil kami yung isa sa napili nila maging isang partner nila sa paggawa nito. At patuloy kami nagpapasalamat at nawa we are looking forward for more partnership. At sa katauhan ni Sir Martin, sa lahat ng ISU personnel, hindi kami nagsasawang magpapasalamat. Maraming salamat talaga at dalangin ko na sana in this pandemic times, hindi ito yung hangganan para hindi tayo patuloy sa ating mga adhikain, ang ating mga vision, patuloy yan. At salamat sa partnership, yung pagbibigay ninyo sa amin ng pagkakataon upang magamit namin ang proyektong ito, ang sistema na ito, at talagang ito ay nakakagaan sa pamamaraan ng mga farmers ng paglagay sa kanilang mga farms dito dahil talaga naman na effective siya. Effective. Maraming salamat sa lahat ng staff ng ISU. Maraming salamat. God bless us all. Bakit kami nakakagawa ng organic fertilizer? Ito yung mga tinadad nilang mga raw materials namin.
At kailangan timbangin din yon kung bakit namin tinitimbang para malaman namin kung ilan sacks yung mapoproduce namin sa bawat paggawa ng organic fertilizer. So ito yung kauna-unahan sistema niya. Ito po. Ito yung site na imbakan namin ng fertilizer at ito yung shredder. Kung bakit na dito yung shredder ngayon ay ito yung idadaan yung mga nakaimbak dito para maging pino siya. Then ito yung meron pang proseso ito, bali ihahalo pa yan. Then pagkatapos ay ilalagay namin sa sako. Actually marami kaming finished product. Kaya lang, nadala na namin sa bayan dahil in demand naman yung mga fertilizers ngayon na bibilhin nila. Kaya nakuha na yun. Hindi lang ito yung ibaka namin, meron pa dun sa likod. Dahil naubos na yung mga finished product. Kaya dumating naman na yung mga sako namin, hindi na namin problema. Kaya susunod na isa sako namin yun. At actually, maraming mga orders. At yun na yung dadalhin namin. Ang marketing naman namin, hindi kami gaanong nahihirapan dahil meron kaming Comska group. Yun yung nagtutulong-tulong, yung savings group namin. Para pinag-anoan nila yun, ano yun, yung bali-balita lang nila sa bawat grupo. Yun na yung marketing strategy namin na isa. So, bali, mabilis lang siya na ibenta dahil mismo ang mga miyembro namin yung unang gumagamit doon at talagang makikita naman yung outcome nung mga pinagkagamitan na mga pananim. At sa kasalukuyan ngayon ay patuloy pa rin kaming nagsasabi sa mga tao kung sino pa yung gustong bibili. Actually, meron na rin kaming, wala pa kaming na-put up na project, na building na pinagbebentahan namin, pero meron na kaming cash in bank na naka-deposit doon. Yung part ng cash in bank namin na yun, yun yung ginagamit namin pang-ikot dahil nakita nyo naman marami kaming mga workers. Yun ay nanggagaling doon yung kanilang mga food din. At part din na yun yung mga ibang binibigay ng mga members kasi marami kaming mga loanees din noon. At
mga substrate namin nanggagaling sa kanila na. So, maganda yung proseso namin dahil tulong-tulong kami na nagproproseso nito at talagang patuloy kaming gagawa nito. At ito yung mga in-demand sa panahon ngayon para naman maipromote namin yung paggamit ng organic fertilizer. Ito na yung finished product namin. Ito yung 40 kilograms bawat sa ako. 300 kung cash. 350 kung i-deliver namin. So lahat ng gustong bibili, available na kami ngayon. Yan, for delivery or for pick-up. Thank you ISU! Thank you DA Bar! God bless you!